natin magbaklas. Unahin natin itong asa baba. Ito kumakapit. Numero 10. Siguro muna pala. Numero 8. 8 po yan. Ito. Bali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Direct, ang langis natin. Itong bola. Kasi ito lang mga bola. Okay pa, bilog pa yung mga bola. Pero medyo mabigat na kasi 14 ito eh. Hindi namig ko. 14. Yung advice sa akin ng unang mekaniko. Pero mukhang sablay yata. Tingnan natin. Ito ngayon. Magtatagas. Ito nga may tagas. Oops. May tagas. Kailangan tanggalin. Palta ng bago. Tanggalin at palta ng bago. Ito yung magtatagas. Oh. Maubos yung gear oil ko, tapos tatama yung
mas dudulas, mababawasan yung performance ng motor. Kaya ayusin natin. Bali maninigarado lang tayo, medyo lagyan natin ng tanda. Kasi ang ganda yung pagka-orientation. Ko alam kung para saan yung ano nila, pero siguraduhin na lang din natin. Yan natin ang tanda. Yan. Tanggalin natin to. Yan. Lapit na. Okay. Jo. Tanggal na natin. Natin bago. Yamaha din. Palit natin. Dapat na lang natin sa may tanda. Sigurado tayo. Dilapat natin.